Good morning mga sir. Welcome naman sa panibagong episode natin ngayon. Sa video na to, i-share ko sa inyo itong isang problema ng sasakyan na isang problema ng GMC. So itong problema na to hindi lang naman sa GMC maaring mangyari. Pwede itong mangyari sa lahat ng EFI engine, lahat ng may computer box na engine. So ang nangyayari sa kanya, palyado siya lalo na pagka hindi siya naka-aircon. Pag hindi naka-aircon, maganda ang andar niya. Ngayon, pag naka-engage ang aircon, pumapalya. So, ang sinasabi nila yung idle air daw, may problema. Yan. Kasi pagka dapat nga naman pag umandar yung aircon, itataas niya yung RPM. So, ang nangyayari nito, pagka natin yung aircon, nahihirapan bumangon yung makina natin, RPM. Dapat angat 'yon. So, sa video na to, i-share ko sa inyo kung paano natin gagawin 'yon. Paano natin masosolve yung problema na 'yon. So, isa-isahin natin yung problema na 'yon. Ang nakita kong problema ay random misfiring. So, hindi niya sinabi kung saan nagmi-misfire. Ang nakalagay lang sa kanya ay P0300. So titingnan natin kung ano yung mga magiging cause ng P0300. So usually naman yan, ang problema niyan kundi coil, spark plug, high tension wire. Ito hindi naman siya equipped ng high tension wire, so safe na tayo doon. Nasa coil siya, coil pack siya. Then tingnan natin yung spark plug kung anong problema. Okay. So yun mga sir, bali na confirm namin may dalawa siyang coil na may problema. Yan, so ito, nagpalit kami ng bagong coil. Mainit pa. So nagpalit kami ng dalawang coil. Yan. Sira yung coil niya, hindi nagre-response. Yan. Ngayon, nung ni-road test namin wala na yung code. Hindi na siya hindi na siya nag-check engine. Pero may misfire pa rin siya. So ngayon ang target namin, ipapalitan namin yung spark plug niya na 6. Kasi nung chinek ko, meron siyang nung tiningnan ko yung live data, ipopost ko dito yung live data ng analysis. Yung spark advance natin is hindi siya stable. So papalitan natin spark plug, then i-computer uli natin, tingnan natin uli, monitor uli natin yung spark advance. Tingnan natin kung ano yung pagkakaiba niya. Okay? Sige, update ko na lang kayo. Yung P0300 na code, hindi na siya lumabas. Na-erase ko na. Hindi na siya uli bumalik nung ni-road test. Pero may konti pa ring palya. So, papalitan natin yung 6 na spark plug. Tingnan natin kung anong magiging status niya pag pinalitan. Nalinis na rin yung yung throttle body. Nalinis na rin yan. So ang isa na lang na pinagdududahan natin ay yung spark plug. Spark plug na lang. So papalitan natin lahat yan. Yun, medyo may kahirapan doon, nasa sulok. So yan, bali confirm hindi gumagana yung natin, no. 1, 2, 3, tatlo hindi gumagana, tatlo lang gumagana. So yan, papalitan natin siya ng bagong spark plug. Then titingnan uli natin yung live data niya kung okay na yung niya. Tingnan uli natin. So yan, ano to, iridium to. Okay. So yan, titingnan uli natin kung kukonekta lang natin. Tingnan uli natin kung ano na yung performance niya. Monitor natin uli yung spark advance niya. Yan live data. So start natin. Start ko na. Yan, medyo maganda na, stable na yung niya. Stable naman yung RPM niya.
Ngayon, ang nagiging kasing problema talaga nito, pagka ginagamit yung aircon, saka siya nagloloko. So, tingnan natin kung nakuha na natin yung problema. So, yun, mga basic lang naman yun. Basic pa lang yung ginagawa namin. Basic pa lang yun. Coil check, spark plug check. Yan. Basic pa lang yan. Tingnan natin kung makukuha natin. Kasi usually naman sa basic, nag-uumpisa yung problema eh. So yan, titingnan natin yung live data niya dito. View data. Tingnan natin yung spark niya. Wala naman siyang DTC, wala, zero na siya. Nung hindi namin pinapalitan pa yung coil, meron yan yan. Yun oh, stable na yung niya oh. Stable na yung spark niya. Tingnan natin kung i-on natin yung aircon. Pag inon mo yung aircon niyan dati, bumabagsak yan ng 4, 6, 9, ganyan bumabagsak yan. So subukan natin i-on Okay, bumagsak siya ng 13. Yun. Yan 9, bumagsak siya. Yun, pero hindi na nagbabago yung niya. Ayan, 9 na, 9. So hindi siya bumabagsak ng 4. Dati bumabagsak siya ng 4 eh. So yan, ang minimum niya is 8. Yan. Tsaka yung natin okay na. RPM natin. Dati yan bumabagsak yan ng may papakita ko sa inyo, bumabagsak siya ng 500. Ilalagay ko dyan yung comparison nung hindi pa siya nagagawa. So ngayon medyo okay na to. Ayan. Tsaka tingnan nyo yung RPM natin na yan ganyan. Dati bumabagsak siya ng 400. Papakita ko sa inyo. I-compare natin. Ilalagay ko dyan yung comparison ng hindi pa nagagawa tsaka nagawa na. Yung spark advance nya. So isipin mo ba naman tatlong silindro yung hindi gumagana. Ayan So baka kasi ma-experience nyo to, sabihin nyo, yung aircon, pag pinagana ko yung aircon, mapalag yung makina. Kasi ang nangyayari, pag pinagana mo yung aircon, nagkakaroon siya ng load. So yung makina, hindi niya kinakaya yung load, kaya ganon, namamalya siya. So sabi ng iba, idle air. Posible rin kasing problema, idle air. Kasi once na gumana yung aircon, dapat iaangat niya yung iaangat niya yung RPM. So posible rin talagang problema yon, nagiging problema rin talaga yon. So ito ibang scenario naman to. Ang problema nito yung coil, dalawang coil hindi gumagana, tapos yung spark plug natin pundido na, yung tatlo pundido na. So yun, yan, ang ganda na siya, ang ganda na. So okay na to. Yan. So baka lang ma-experience nyo to, at least kahit papaano magkaroon kayo ng ideya. Basic pa lang yon. Pagka hindi natin nakuha sa spark plug, hindi natin nakuha sa coil, okay lahat ng coil, maaring singaw na yung bulb mo. Yan, di ba? Yan. So yun, awa ng Diyos, okay na siya. Nakuha natin sa spark plug lang at saka dalawang coil na pinalitan. Yan, matino na siya uli. Matutuwa na yung may-ari nito. So yun lang mga kagrasa, sana natuto kayo sa video natin ngayon. Patuloy lang kayong sumuporta sa video natin. Huwag kayong mag-alala, lahat ng video na pinapangako ko siguradong meron kayong mapupulot na ideya. Okay? So yun, hanggang sa muli mga kagrasa, hanggang sa mga susunod na video. Okay? Bye bye. Keep safe.